crispy. Sound production, take one. TV again, and welcome to my YouTube channel. And then so today's video or today's gagawin natin ay lilinisin ko, hindi, imamarinate ko lang yung nahuli ni Idol Jabber na tanigi. Nahuli nga ba? Panood ko ng fishing ni Idol Jabber. So, ito ay buong tuna. So, napachop na namin sa market. Doon to sa, sa lulo. Sa lulo namin to nabili kanina. And, pinachop na. Pero nilinis ko pa rin siya. Nugasan ko pa rin. Pinatulo ko lang yung tubig. Then, nakahiwa na ako ng lemon, apat na lemon, sobrang daming lemon na binili namin. So, nakahiwa na ako ng apat na lemon. Tapos, meron ako dito seafood seasoning. So, ito lang yung pang-marinate ko, wala nang iba. So, dahil ito lang yung gusto nila. So, wala naman, as usual, para mayroon tayong pang-update ay samahan niyo lang ako. Tuna. Let's go. Okay, let's start. So, yung ating camera ay dito yung nakaharap. Dahil nga, diba, sinabi ko nung last time ng aking video ay hindi siya nakaharap sa ating, doon kasi yung, diba, dito sa likod ko yung pintuan. Ito lang po yung gusto nilang isda na kainin. Tuna. Pero ang mahal niyan, guys. Sobrang mahal niyan dito. So, ito naman balat ng lemon ay hindi natin yan itatapon. Kasi isasama natin yan pag marinate. Meron mo na akong electric juicer, kaya lang ayaw ko nito. Malaki kasi yun. Kaya mas ano ako dito, itong gamitin, yung mano-mano na. Kita yung aking tadkarat. So, kayo ba guys, anong dito sa tuna na to, anong masarap na luto? Kasi ito pwede itong pwede siyang skabitsi. Prito. Kaya lang sila kasi, yung amo kong lalaki, ayaw ng prito. Ayaw ng mamantika. Kaya yan ay, lang siya. Ginagawa ko lang dyan ay, imarinate, then, i-oven. Pero, yung ulo niyan ay pinahati ko na yung ulo. Dati hindi yan nila kinukuha yung ulo eh. Tapos nung sinabi ko nga na pwede siyang gawing pwede siyang gawing sabawan or ipangat. Or parang yung isigang sa kamatis. Parang ganyan. Sige, tinry ko. Sabi nung lalaki, sige try mo. Yung ay kong gawin, hanggang ngayon, hindi na nila kiniiwan yung ulo niya. Ito ay nasa, siya, 250. Ano kasi siya eh, 100, may bitong kilo. $200 or $300. Tingnan ko nga yung plastic na meron doon. Siya guys?
Pangalan ng salmon nito ay Norwegian salmon. Tapos ano siya? 280 lahat. 280.30 for diba? Ano siya? 4.5 kilo. So, 280 divided by 4 something, ano siya? 60 or 50? Yeah. 50 mahigit per kilo. So, 50 riyal times 15. So, magkano mahal sa atin, diba? So, 500, 600 mahigit. 600. So, ayan na. Okay. Ito ay kumpleto na guys, meron ko siyang asin. Kumpleto na siya, kaya hindi ko siya kailangan lagyan ng asin. Mix lang natin. Saglit lang, kuha lang tayo ng lagayan, tra-transfer natin. Ayan, nakakuha na ko na ang itang lagayan. So, dito natin siya ilalagay sa bread. Ganito lang po yung ginagawa ko sa salmon. Kasi ito yun lang yung isda na gusto nga nila. Pero para sa akin, ano nga eh, hindi na kailangan siyang i-marinate. Kaya lang gusto nilang i-marinate dahil yung lansya. Sabi ko nga, hindi na kailangan eh. Kaya lang, yun ang gusto nila. Di, syempre sila masusunod. Kasi pagka ganito, naluluto na yung, pag na-marinate kasi siya sa lemon, tulad nito, eh, maluluto na yung kanyang laman. Pwede na siyang kainin. Sarap itong kilawin. Tuna. Salmonete. Norwegian salmonete. Meron pa yung nabibili nito na ano, yung boneless na. Kaya lang yun ang mahal. Ano na yata, parang 60 or 70 ang kilo. Kaya ito kasi may buto pa. Kaya mura lang. Tila rin mura ha. Mahal na rin yun dahil magkano yun sa atin. Sa 500, may kulang 600 na rin ang kilo. Hindi ko lang alam kung magkano sa atin ito. Magkano ang kilo sa atin. Sigurado ko mahal din ito. Ito kasi special na isda. Pero ang sarap dito sa kilawin, lalo na pag-press. Ito nga, hindi na ito masyadong press eh. Tawag ko kasi naka-ano na ito. Ilang araw na itong naka-stock. Hindi alam, puro ng yelo. Hindi ko nga lang mapakita dun sa binilhan namin sa Lulu, sa fish market. Kasi nahiya ako eh. Pero nagsabi ako dun sa ano, pwede naman daw i-video. Kaya lang nahiya ako.
Siyempre, ano eh. Niyakap sa mga bumibili. Di ba tayo sanay mag-video sa labas? Nang ganun. Eh, yung cellphone ko pa naman sira. Wala nang takip yan sa, ano eh. Wala nang takip yan sa likod. Sira na yung takip niya sa likod. Kaya pag naka-video ako na sa likod yung camera, ay, tinatanggal ko yung takip. Kung naalala nyo guys, na yung gumawa ako ng Corazon Atiyata, na nalaglag siya doon sa tinapay na naluto na. Nalaglag yung takip. So, magdamag lang tong i-marinate. And then, okay na. Bukas naman ay ilalagay natin sa ano yan. I-segregate natin. Tagda dalawang piraso. Kasi dalawa lang sila. Pag wala dito yung isa nilang anak. Yung mag-asawa at yung isang binata. Yun na, nakain ang ano. Ito naman guys. Kaya kung hindi siya pinatapon. Kasi nilalagay ko siya dyan. Tapos pagka ino-oven ko na to, ay pwede ko siya ilagay sa ano. Isa pa dun sa isda. Para tanggal na ito ano. Pinapinya ko lang siya. So, kayo ba guys, kung gusto nyo luto dito sa tula? Sa atin kasi, sa Pilipinas, itong tula ay masarap lang to sa sabaw. Masarap talaga siya sa sabaw. Masarap siya sa scabbage. Kung maga marami tayong pwedeng gawin dito sa tula. Pwedeng kilawin. Pero dito kasi, ay, yun lang. Isang luto lang talaga. Isang klaseng putahe lang. Ang ulo ay sabaw. At ang itong laman ay i-oven. Tapos yun lang. With rice mo. Ang partner nito na rice ay brown rice. Wait lang. And, ayan, takpan ng cling film. At, para hindi pa nga mo sa ating fridge. So, magdamag yun. Ayan pa natin. Tingnan nyo guys kung anong itsura. Ganyan yung ano ko, yung camera sa likod kapag may takip. So, see kung alisin ko yung takip niya. Ayan. Ayan, natanggal na kasi to. Ayan. Hindi ko na pinaayos pa kasi kailangan na talaga siyang palitan. Hanggang may budget. So, ayan na siya guys. Tinakpan ko na ng dalawang beses para hindi mangamoy. So, ilalagay lang natin sa ref. Para bukas natin, ayusin. Then, lagay na sa freezer. So, thank you so much for watching this vlog. At, wala lang, pang-update lang natin. At, hirap tayo ngayon sa ating upload. So, hindi tayo makasingit-singit. Ngayon lang nakasingit ako kasi pagkadating namin ay lumayas si Amo. So, habang inaayos ko to, naisip ko na i-vlog lang para meron man lang tayong upload. So, thank you so much. And sa mga pumunta dito sa aking premiere na to, maraming salamat. And thank you so much sa suporta. At sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking mga upload. Thank you and bye-bye. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking susunod na video kung kailan man. Ayun. Thank you. God bless. Bye-bye.